And of course, the passing of the city municipal coolers show the alright for the passing of colors. For internal security operations and for all batteries. However, weapons for batteries scattered all around the office all online. And of course, something and cosplayers.
Chen. Nagtanglan. Kaya ba? Si Ashley na iyak. Nagtanglan ka mo yan. Di, aras. Aki, bagay ito ni Uding. Sinabi ko. Alis ko. Sa isa.
Untik din sa mga Ganda na nasa lokalo. Ayan na yung boat. On the boat of Puyo Mine is the one called Farm Festival. And of course, the one called West Festival is San Bartol, the patroness of the Diocese of Legazpi. You can also see that Kamini is the host for his sister Marlene. And of course, yung pinaka-nakakawal ng nasa pulo na yan is Don Checo. At the float ay ang Punawang Barko. From the legend of Project Now we have our goal number 5 from Kamali Pinakat Festival. Pinaka
na pinubus ang mga anak niya, Samud. ang pinangat, naglalagawan man kani pagfocus sa mga ingrediente. Siri sa lamina, Our voting is contingent number 6, Milo Kalahi Festival of Magno. Magno was named by the early settlers after an abundant clay barring Old Magno, which belonged to the Ratan. Mapa? Ligaw na sila. Ang ligaw pala. Sabi mo nga. Ligaw. Ligaw na sila. Mga putong luwas, luwas na sagana sa palay at tigas. Tigas sa panayang malawak sa luwas. Kaya puto festival ang pinag-iwa. Upang sagana sa ayos, di masaya. Mula dalawang isyang kari hanggang pagawin mano. Dala ang tigas sila hanggang sa dulo. Matatap sa mga sanga at proseso. Sila sana sa pagkakatawis sa pagbayo, sa pagkakasigal at pag-distract. Gamit ang baga ng init ng tanong, matatanaw ang panawa sa para ng palaya ng kulay ng bilas at sa dulo ang ikaw na kalagayan na sa bino at sa bino kay Bayo siya ang pasasalamat sa mga iyong mga kamay. Maya-maya naman po sa Holy Ashley Airport.
Sino ka? Sino yan? Sino yan? Babay na lang. Tawag na talaga po. Bakal i-fiber ano. Fiber hole. Wi-Fi. Mura na. Magtapos na na. Mas. And of course, approaching are our newly crowned queens of the Lakas of Leon 2023. LCC Essential Flow. We have our third runner-up from Tabaco City, Miss Margaret Ripoy. Second runner-up from Legazpi City, Miss Chanel Mendica Ojeda. First runner